Rescue operation sa Puspusang isinagawa kahapon dahil sa epekto po ni Bagyong Emong. Para sa detalye nagbabalik Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Agad na isinagawa ng lokal na pamalan ng Dagupan ang sa Pangasinan habang nananatili naka-red alert ang probinsya dahil sa Bagyong Emong kahapon. Isinagawa ang rescue operation sa Kalasyaw, mga Taramba, Urbistondo at Bugalyon maging sa iba pang lugar at pinakusapan ng mga residente na agarang lumikas alinsunod sa kautusan ng Office of the Civil Defense. Kahapon, aabot na sa mahigit 1,000 pamilya o higit 4,000 katao ang nailikas dahil sa matinding pagbaha sa 16 na bayan at lungsod. Higit kalahating milyong katao naman ang naapektuhan. Malaking bahagi rin ng lalawigan ng isinilalim sa signal number 4, 3, 2 at 1. Nagtaas din ang storm surge warning sa 14 na coastal towns dahil sa inaasahang alon na aabot sa 1 hanggang 2 metro. Samantala, nagpadala ng karagdagang rescue teams ang hanay ng PNP at Philippine Army upang makatulong sa pag-rescue. Siniguro naman ni OCD Region 1 Director Lawrence Mina na sapat ang bilang ng mga rescuers sa rehiyon. Gayun din ay organizers umano sila kahit na ilang araw na ang kanilang rescue operations. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.